Welcome back fellow me or millennial educator. So maraming salamat sa panood mo sa video number 1. At kung nagustuhan mo yung video number 1, don't forget to like and share that video. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel natin, make sure to subscribe this channel and turn on that notification bell para kung sakali may mga i-upload tayo mga bagong videos ay malalaman mo agad. Okay, so dito sa video number 2, pag-usapan naman natin ng tungkol sa grade sheet, part ng CSF 2. So, paano gamitin? Katatapos lang ng first quarter natin. So, binigyan tayo ng subject teachers ng grade nila sa Filipino, aral ng kalipunan, English, TLE, Math, ESP, and Science. So, puno mo lang yung binigyan nilang grado, tapos pasok ka sa Filipino, tapos ilagay mo lang yung grade nila. So, sabihin natin yung 5 estudyante muna. So, 90, 89, 88, 87, 86. Charting the stratosphere, I prayed for you and kept you near in hopes you'd chase away my fears. I'm on my own. Dito sa mape, mayroong 4 na components yung mape. So, isa-isahin natin ilagay yung grado nila dito sa part na ito. Huwag dito kasi hindi. Yan. So, sabihin natin 89, 89, 89, 89. Then sa R, sabihin natin 90, 90. So, iba-ibahin natin para magkaroon ng resulta. 88, 88, 87, 87. Masyado malaki. Once na nalagyan natin yung grade dito, automatic na magkaroon ng grade sa mape first quarter. So, back to dashboard. Once na nalagyan mo lahat or nailagay mo lahat yung grado nila dito sa 8 subjects nito, automatic meron ng summary dito sa may first quarter. Dito sa loob, makita natin yung summary of grades at saka yung rank and even yung average nila in whole number. Tapos, itong logo nito may link na kung saan pupunta doon sa may ranking ko. So, ilagay lang natin yung rank 1 dito. Papakita niya kung sino yung rank 1. Dito yung rank 2. Dito yung rank 2. So, kung ano man yung rank niya doon sa summary, yung summary, ipapakita niyo dito. So, anong purpose naman ito? Ito yung for ranking purposes lang. Pertinent to the... may kinalaman yung kanilang subjects, 8 subjects. I give you everything, held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. We're searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare. Just stare 'cause the flames will... Kung papansin ninyo, yung ilan sa mga forms, ang logong nakalagay is logo ng aming school.
So, paano natin mapapalitan yan? Kailangan lang natin, i-right click lang yung logo, tapos click lang natin yung change picture, tapos work offline, then hanapin natin yung logo na gusto mong pagpalit. So, halimbawa yan, tapos click insert, so mapapalitan na siya. Konting paalala lang, itong tool na ito ay ginawa ko sa Excel 2016. So, maaring kapag nabigay sa yung copy, is hindi siya compatible. So, kung nagkaganon, message mo lang ako para bigyan kita ng compatible copy para magamit mo yung tool na ito. So, I hope this tool will help you as an advisor.